Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat mga mamamayang. Andito po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng tinulang manok na may dahon ng ampalaya. Ito po ang mga ingredients: manok, bawang, sibuyas, red bell pepper, at saka dahon ng ampalaya. Maglalagay din po ako ng konting olive oil sa kawali. Uumpisahan na po natin mga mamamayan. Ayan po, maglalagay po tayo ng mga 3 tablespoon na olive oil sa ating kawali. Ngayong mainit na ang mantika ay ilalagay na natin ang bawang. Kung na-brown na ang bawang ay ilalagay na ang sibuyas. Haluin lang kung mabuti. Pagkatapos po ilalagay na natin ang ating manok. Haluin kong mabuti. Ngayon naman po ay maglalagay tayo ng asin para sa ating pampalasa dito sa ating manok. Maglalagay po tayo ngayon ng tubig para may sabaw yung ating tinulang manok. Tatakpan po muna natin para maluto. At ngayon kung kumukulo na ang ating sabaw ay ilalagay na natin ang red bell pepper. Ngayon po ay isusunod natin ang ating dahon ng ampalaya. Yan. Tapos patayin nyo na po ang apoy kasi para hindi malanta yung inyong dahon ng ampalaya. Habang mainit-init pa yung sabaw ay hahaluin nyo lang. Yan po, luto na ang ating tinulang manok na may dahon ng ampalaya. Ngayon po ay kukuha lang po ako ng konti sa platito para po maipakita po sa inyo. Ito na po ang ating tinulang manok na may dahon ng ampalaya. Sana po mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!